Then ito yung jelly case. And then ang ating phone. So lagay na natin para hindi masira ang ating Vivo phone. Yan. Tada! Hello Hyunanimous Friends! Welcome back again to my YouTube channel. I'm Euanne Hyuna. So for today's video, mag-a-unboxing tayo ng my first ever Vivo phone. Ito ay ang Y33s, amounting of 12,999 na nabili ko ito. So hindi ko na patatagalin, so unbox na natin itong aking Vivo phone. So hindi ko masyado i-explore ang ating pagbubukas ng phone. So titingnan lang natin kung maganda ang uway ng camera, ng picture capture nito, kung malinaw. So Hyunanimous Friends, before we start, don't forget to like and share and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Let's be friends! So let's start now! Dish. Now, Hyunanimous Friends, so start na natin pag-unbox. So don't forget, pag bibili kayo ng phone, tatanong nyo kung may libre ba ito. So first natin kukunin ang ating libreng item pag bumibili tayo ng phone. Ito, sabi, bagong dating lang, ang cervical massager. So, siguro gagawin ko na lang ng bagong video itong cervical massager. Ayan. Para malaman natin kung paano paggamit. So, hindi ko rin kasi alam kung paano paggamit nito. So, sabay-sabay natin natingnan sa other video gagawin ko. So, let's proceed sa ating main event, ang ating Vivo phone na Y33s. So, ta-da-da-dan-dan! Palakpakan naman yan! Ayan na ang ating Vivo Y33s. So, meron itong 8GB RAM and 128GB and 128GB yan na ROM naman. Okay, so ito yung pinaka-box niya. Yan, plastic pa. So usually, chinek na ito sa shop. Ayan. Yan, meron itong 50MP main camera. Ayan, so check natin. So now, tanggalin natin yung plastic. So ang color nito is mirror black daw. So, yan, black ang tawag. Mirror black or black. So, let's open ang ating Vivo Y33s. Redundant, paulit-ulit ako. Sabay-sabay natin sabihin, wala! Ang tagal ah. Wala! Tinan! So, ang first nakikita natin itong Vivo. So, then ito yung phone. So, inside this Vivo is itong yan, jelly case, and then mga brochure, important information, and warranty card. So, itago lang natin kasi may warranty ito. So, if ever na may damage, so pwede natin ibalik o ipagawa. And Vivo Quick Start Guide. Camera, yes. Yan na. So, next, ito na ang ating phone. Oops! So, later na natin i-open. Naka-plastic pa. And, ang next na box, so makikita natin ang ito yung charger. Yan. Ang laki pala, no? And then, yung wire ng charger. Okay. And then, meron itong earphone. Yan. And then, nandito yung pin. Maliit lang yung pin niya below. Yan, ito. So, hindi na natin. And then, wala nang laman. Wala na. So, yun lang ang laman ng box ng Vivo natin. So, ibalik na natin. Yan. Ang cord. And then, ang ating earphone. So, let's proceed sa ating phone. Yan. Ang importante. Yan. So, tatanggalin natin ang plastic. Tan, tan. Ay, ba't ayaw matanggal? Pinapaya mo ako. Anong ginagawa mo? Tanan! So, ito ang ating phone. Manipis lang. Yan.
So, ito yung camera niya. Meron ito 50 MP, 24 and 26 mm nakalagay. So, ayan. Bahala na kayo pumili. Ito ang ating phone. So, may hindi nakalagay ditong Vivo. So, pwede siyang salamin. Kaya pala tinawag na mirror black. So, kung wala kang salamin, so pwede mo makita yung reflection mo. Yan na. Reflection. Tanan! So, i-open na natin ang ating Vivo. Yan! Voila! Medyo matagal lang mag-open. Ayan. Yan. So, eto na. Kasi kanina, dun sa shop, okay na ng salesman. Yan. Kita nyo ba? Masyadong malinaw. Yan. In-adjust natin yung color, yung brightness para makita natin. So, ito yung mga features niya. Slide natin. Yan. So, yung camera niya ay eto. Tanan! Yan. So, yan ang camera. Kita nyo ba? Malinaw ba? Unanimous Friends? Gumanda ba ako sa Vivo? So, capture natin. So, sa mga sa disclaimer lang po, alam ko may front camera po. So, para mapabilis lang, another shot. Voila! Ayan na. So, try naman natin ang video. Ayan. Makikita nyo, ayan, nakalagay. Meron video, photo, portrait, and night. Let's try naman yung video. Yan. So, Unanimous Friends, eto na, ginagamit na natin yung Vivo video. So, huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang aking YouTube channel. Let's be friends! Saranghe! Then, Unanimous Friends, kung i-check ninyo yung ating mga icon na meron dito sa Vivo, naka-install na. So, meron itong Facebook, yan, Shopee, Lazada, meron na rin itong TikTok. So, wala pa akong account sa TikTok. So, dahil may TikTok na dito, so, makakapag-TikTok ako ngayon. Ayan, Spotify, Twitter, yan, Gcash. So, andyan na yung Chrome. So, ang dami na niyang icon, picture icon na nakasave. So, hindi nyo na kailangan mag-download. Ayan. So, Unanimous Friends, if you find this video very interesting, don't forget to like and share and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Because you got me and I got you. Just leave the message in the comment box below and I'll be back to you, I promise. Until next video, bye! I love you, saranghe! Until next video! Ta-da-da!